Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Good day mga paps, Mark here again at welcome sa channel natin. Ngayong araw is ituturo ko sa inyo yung location nung dalawang fuse box ng Toyota Rush. Kasi ang dami nagtatanong, parang pag hindi gumagana yung power outlet, hindi daw nila makita yung fuse. So today, tuturo ko sa inyo yung location ng dalawang fuse box at kung paano alisin yung mga fuses. Okay mga paps, yung first location ng ating fuse box ay located dito sa likod ng glove compartment or yung glove box. So para ma-access yan guys, kailangan yung unang-una syempre alisin yung glove compartment. Saglit lang guys ha, pwes ako lang ngayon ng maganda-ganda. Okay. So, ganito guys. Alisin nyo muna. Yung pagkakabit ng cabin filter, parehas lang. So, yung dulo muna, alisin nyo. Yeah. After maalis yan guys, makikita nyo na yung glove yung fuse box, which is buksan natin yung ilaw. So ito yun guys, yan yung fuse box na madalas dyan nakalagay yung mga ilaw sa windshield washer, ECU, yung dome light, tapos yung busina, yung master power niya nandyan. Okay, so ito yan guys. So pag halimbawang may gusto kayong alisin para malinis siyang tingnan, kasi minsan pag gagamitan nyo ng long nose pliers is nadadamage guys yung yung what do you call this, yung fuse mismo, so napuputol. So ito yan guys yung pangtanggal ng fuse. Itong clip na to, hilahin nyo lang yan. Okay, tapos ibubukan nyo lang yan guys. So halimbawa etong 15 amperes, etong sa baba, yan, alisin natin. Ang gagawin nyo is to, bubukan nyo to, tapos yan, ganyan yung magiging itsura nya. So pagka habang nakakagat siya sa fuse, madali lang siyang hihilahin nang hindi ko nalock ng in place. Okay. So eto na siya, 'di ba? Also, ang magkagandahan nito, madali lang din siyang ibalik. So pag ibabalik nyo, i-align nyo lang, then tulak nyo lang yung mismong clip. Tapos buka. Okay? And then siguro kung medyo loose pa, snag nyo na lang in place. Tulak nyo na lang. Pwede nyo rin tong gamitin para dun sa fuse na located sa engine bay. So, papakita ko naman sa inyo yung isa pang fuse box. And also guys, pag halimbawang kailangan nyo ng i-check, syempre ang daming fuse nyan, hindi nyo alam kung saan fuse para saang equipment, makikita nyo yun guys sa likod ng glove compartment, diba? So ito, nandito lahat. So halimbawa yung inalis nating 15 ampere, ito, okay, tapos yung 10 ampere sa horn, tail light, stop light, headlight, dome, nandyan na halos lahat guys. Okay, so yung power pwede kasing sa power outlet, which is dito. Ayan, pag hindi gumagana, pwede nyong i-check to, itong power. Okay, so doon naman tayo sa isang fuse box guys. So ito yung fuse box na isa, ito guys, yan. So para ma-access yan, nakalak yan dito, and may hook yan sa likod, dalawa. So ganun din, yan. And yung label, ito guys yung mga fuse, meron siyang sariling clip, ayan. So yung pantanggal ng fuse, yan din po yun. Okay,
So, nandito naman located yung EPS, sa radiator, fog lights, sa fuel pump, etc. etc. So, ayun guys, balik tayo dito sa ating, what do you call this, sa ating fuse box dito sa likod ng ating glove compartment. Ayan, di ba? So, pag ibabalik nyo, ganyan lang. Anyways, kung halimbawa naman na mawala, meron pa kayong spare dun sa mismong fuse box. Okay? So, eto guys, mga fuse yan. Pero eto, yan, pag nakakita kayo ng ganyan, relay po yung tawag dyan. So, madalas yan, pwedeng sa flasher, sa signal light, sa radiator, ganyan. Okay? And that's it for me today guys. Sana nagustuhan nyo yung video natin. If you did, please give this video a thumbs up and don't forget to subscribe guys. And that's it for me today guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.